Madam Tumol doon? Ay, liwa. Aliwa, matagal na yun. Matagal na eh. Matagal na araman, saman ni. Ito, pimasyara alawa. Ito yun, iikin ko, Ma'am, nice to meet you, madam. Ang timingaran nyo? Ma'am Lani Fernandez. Ma'am Lani Fernandez. Magulo kami ng saman. Sana lang nun yan ng saman eh. Natural na ba? Oh, si Dinde. Hi. Hello. Classmate ko ya, classmate ko. Kabatch kami ma'am, Marife, Mafe. Solis. Hilda, Maron. Oh, Hilda Maron. Yamin niya. Meron pang isa. Ay, teacher. Dumantay, Madam. Oh, si Peña. Peña. Ang kato, yung tignan nyo, teacher lang yung mga si Juby. Si Marife mo, Manad. Nakuha po ng saman. Kaya, oh. Sige, sige, madam. Juby. Bye-bye. Ma'am, thank you. Thank you, madam. Bye, Juby. Papanang na natin siya. Bye, madam. Thank you. Sige, sir. So itong mga akasya na to, matatagal na itong mga akasya na yan. Elementary ako, meron na mga to. Yan o. May magandang gagawad. Mawiking nga ako sa gagawad. Hindi, Kuta Wilson, binais ko na ba? Di Binmalay, Anyo, di 1918, 80. Okay. Pitas, Manila. Pundasyon di Metales, San Nicolas, Camba, numero 6, Manila, Di Santos, Sopango. Espanyol, amigo. Oh. Yan. Oh. Makigaling ko yan. Pero nakapangasawa ko dito sa Linggay. Oh, sa Lingayen. Sang sa Manila? Novaliches. Ah, Novaliches. Oh. Kaya si Kuya, shoutout daw sa Novaliches. Hello sa mga taga Novaliches. Nakapag-asawa daw dito sa mga bagoongan. Mga bagong alamang, asin. Lingayen po yun. Dito naman, ang produkto namin dito is seafoods and furniture. Pero mostly mga palisdaan dito eh. Mga bangus. Yan. Ito man. Si Victor. Pre, Kuya John. Ah, Kino Kuya John? ito man. Kino Kuya John? Hindi. Hindi mo lang YouTube. Ito na rin yung John kita. Diyan ka. Sige sila na. Anak ng book. Yan yung munisipyo namin. Sandali, punta muna ako dun. So, dito ako na grade 3. Grade 2 tsaka grade 3. Yung grade 1 ko dun sa amin sa Palindong. Tapos lumipat na ako dito. Kumusta? Good morning. Select to Lob, Select to Lob. Tayo Madam Principal eh. Magano tayo may. Nung grade 3, aya. Yes, room. Ito yung room ko na grade 3. Dito ako nag-room. Ay, Madam. Good morning. Grade 3, ja.
Kay ba si Arman? Si Madam Cora. Hi. Wala yung anak mo dyan? Hindi. Ito. Si Richard Martinez. Gusto, kula na Madam? Sabi yo, beba. Bayagla. Diyan sa dala namin nasaman, talagang malaglaya. Nag-grade to, ay binagbagdala man na namin dyan Balo lang. Bahala na Diyan ng grade 2. Diyan sa room ko nasaman, grade 2. Ayan. So, old pa yan. Grade 2, grade 3. Matutugatan. Sa dyan ng grade 3 dyan, yung room. Grade 2 dyan. Hindi, grade 4 wala ladkin. Ang sagot ka na ang sagot ka na So, nagbago na rin, no? Tatay niya dito yung janitor noon. Si Pitong. Diyan matapos Diyan. Diyan may si Madam. Hello. Good afternoon, Madam. Magsali-sali ako. Siyempre nice to suma, babalog sa gusto. Yan, principal na yun dito. Yan batch ko yan kaklase ni. Te, kumusta Evacuation center. Magic Supermarket. Yun na yung City Hall. Hi. May pajami kay Bakit Ken. The tricycle. Aray tricycle boys. Ag ka namalan. Hello. Pagdiyan naman natatrabaho man the munisipyo. Oh, di ba? Ayan na. Office ni Mayor. Hollywood. Aray dati Mayor. May dati Mayor. Bilang ka. May would yung mga ikin Then, Here's Attorney Roberto Marrera.
So, bye-bye. Thank you, thank you. Welcome po. Bye. Oh, si guys. Hipin ng ano, puso. Sige. Bye-bye. Thank you, sir. Member ng food. Kamay face mo. Kamay face mask mo. Kamay face mask yun, ha. Kaya na yung dati lupa yun. Diyan kayo. Diyan dito, harap-harap na munisipyo. Sige. Ayo, like Christmas lah, sebentar lah. Udah di mas. Di wala kay YouTube. Aduh kan. Alam ko eh, magkano ng mga pre. Guys. Morning. Konsiglasyon. Ha? Simple, ha? Babangos. Ha? Hindi, di may kulanda mo. Di may kulanda. Ha? Dagan. Yeah. Pasensya ka ha. Natang pala ba ito? Agayla, salamat. Ang na balang. Hawi ka. Galing na labong eh. Ha? Tilapia. Bahay na Bimaloy. Ay, di mo ilong pa mo. Kaya naganaling mo ni Bimaloy. Basta kayo ang pangaran. 35 ba? Tiga may sa kikilo eh. Sa kilo, 140. 140. Sige siren, tapa, kin. Sa kilo. Sa kikilo. Daraman. Malakaptan. Basta kayo ang pangaran ha. Ang pangaran nila. Ang pangaran nila. 35 kan daw. Ha? Ako anong nang may. Ay, ako anong nang. Sobrang
Maraya, may kinuha. Oh. 140. Ang yung pang tayo, awit yung kunin. Hindi ta pasasaliw data, manginu ko no makin. Mampangara nito. Masami yun eh. Ha? Masami? May ame di man. Alam mo paway siya rin ha? Hindi. Taon-taon na ba sir? Hindi ang apikin nyo, okay lahatan, masyado eh. Singay pakangkod. Tan. Singay pakangkod kin, mano. Salamat sir. Sige, salamat. Tapos ang taray ay. Ha? Bangus. Ikaw po sa tanah. Gala ka ba ah? Gala ka ba to? Hindi ako kailangan mabaya. Ito matamo. Ha? Gala ka ba? Okay. Bye-bye lah. Bye-bye lah. Thank you ah. Ha? Kin po? Panggalatok si Aro. Si Aro. Dito, sumput lagi, bali bunod dalas eh. Bigay. Ha? Kaya? 350. Sa kilo. Nakoy bawas to. Wala, 3 kilo lang. Ha? 3 Hindi na. Pasok lang. Hindi na, 1.6. Tiga na? 1.6 yan. Tiga na? 1.6. Tiga na tuloy. 3 1.6, 95 plus. 3 mo lang. Kakanin. No. Kakanin. Suman. Ako eh. Patupa. Wala po naman ako ulit. Ha? Alam mo, pero munda mo na. Mangga dahil. Sabi yung mangga yun. Malaki na tayo 170 sir. Ha? 150 din ay. Ala. Sorry, sir. Ha? Ngapi bawas to. Pira ay? 170 sir. 160 dyan eh. Dino mo paano? Manakot din hindi. Ha? Quality ta. Sa kila ba? Tawa yami. Kalampel dya. Sa kilo. Sila niya may maraka pa? May siya kakarakot yun. Kaya nagwapo yung sir. Alay, 150 lang yan. Ha? 150 lang yan sir. Tao, 150. Ha? Ite? Like? Ite dwara? Kulang. Kulang ito sa Ite sa kilo. Like this. Dati dwara laba. Paano sa kayo? Ken? Ito, ito. Sige. 50 sa ito ah. Di naman o. Ito mo, Chi. Hindi naman ito. Ni, paturay, kangkong. Pampakal na high blood. Nabi naman ang kay Tapos. Dito ka ng pagabong. Hindi naman ko kaya. Ito lang yan, sute. Kayo. Bye-bye ko. Isin. Ah? Wala. Puro yung salmon eh. Hindi ah, makakasabi mo ni Manaya dyan ah. Nasabi mo dyan sa akin. Kalibali ah. Kasi hindi talaga isang talang sumpot. Ha? Ang bahala talaga siya. Ha? Abo mo? Abo kita bayaga lang dyan. Sumpot ala. Sumpot ala. Sabado. Na YouTube. Ah? Ito man. Mabira ka ng kasing, karoon ka mo lang. Hindi, mamura lang ba?
Sarap to. Siya si Pedro Bimelindes. Ipasabi ko mo, sir, Taga Bimaloy, taga Bimaloy. Oh, Bimaloy. Kasi labong na, susubray, labong. Ako ano lang si Kagawad. Wadya ka manaya, pati sa live. Yan, tres name, pawila sumputala ng buwas. Hindi, nakarte yung bukol. Kaya ang kape yung bukol At kaya nang naman dyan, antiga-tiga kalimad siya. Ay, huwag naman eh. Bus Manuel. Ako na lang si Bus Manuel. Yung tabay hirap. Kaya naman ako, ewan. Hindi, bukol ko. Oo, nanang nang dala YouTube man. Kira tutang si Ismar. Ay, Oo. hindi pa para kung dala mo yun. Oh, Vlogger ka mo lang. hindi mo na Ganun iking mali si channel ko Camila. na ba? Aman si Bagayo. Panggalatok si Aro. Nakalatoks. Si Aro. Panggalatok, paano may numay? Search you ha? Sige rin ha? Pasensya lang. Okay. Ang timbangan ng dyan eh. Hindi. Pagkaliw ipis magsipan na ng Ataas taas sa si kita. Boss Manuel. Sige rin. Manok, manok. So, tinapa. Tinapa. Yes, bili na kayo, sir. Thank you. Chocolate, sir. Nga pula, hanaw pula. Hindi, marami, sir. Toy. Oy, bulong nga. Bulong nga gayop sa namay. Ha? Anto? Bulong amay Sa labo. labong, bulong nga gayop sa luyo. Kang bulong nga kangkong. King ko no? Anto man? Hindi paborit. King ko kaya niya. Kini batik kinalaman ay. Ha? Kini kaya sige kagaya day sir. Batik. So, babae, Binmalay. See you soon again. After 2 years. Come on. Bye bye, Binmalay. Nakamanta. Ha? Aliwa lang ito. Majarame matarakin kin. Bicycle. Busay. Okay na ba? Naratan. Pwede na lamang siya. Para balo yan, yung panlakasan. Sisi rin. Limagar ka. Sir! Anyway, sa dam. Toy. Ha? Toy. Grabe tabom. Kakabahirap. Ka-video ka? Live ba? Ka-live ka? Hindi. Ako lang ito.
Mo, again. I-adjust mo ba tili ma'am? Ay, sige, I-adjust mo. Sa mga video. Lakad ka tanang sa siga ka mo ay. Ay, nya.